Sino kaya ang unang akat dito? Dito pala magaganap ang nakakahilakbot, nakakapanabik, nervous na rin mata yan. Ito na Dexter Lee, GLC, Team Kabisyob. Nababakuran yung Team Kabisyob sa gitna, hindi makalabas. Nagpapakiramdaman. Sa likod tayo, sa harap tayo. Ayun na. Hindi ka tayo sa likod. Ayun na, si Dexter Lee, umangat sa kanan. Ayun na, sige, tignan mo. Ayun na, Dexter Lee, si Lester Padero, Lester. Diyan mo sa'yo, si Dexter Lee, nasa harapan, kumiging, sa ganda, sa baba. Shoutout si Kuya Eng. Ayun. Kain na lang, 14 bilong ko. 14 below. So, ito Tatakbo na, 14 bilong. yung ating defending champion na sinasabi niya. Depending champion. Pag wala ako nananalo, ewan ko lang ngayon, dito ako. Nakikita natin. Kanina, meron na. Kanina nagjaya bang eh. Pag wala ako puro panalo siya Shoutout po sa mga gusto ko ng mga sponsor. Yun. Hindi ko na po babanggitin ang pangalan nyo. Maraming salamat po at marami po kayong napasayang mga bata. Ayun. Master A, Master B. Lahat po nung nakuha ko pong sponsorin nyo, ikinalat ko po sa lahat Yun. ng kategori. Ganun sana. Wala ba naman kayong palakpak naman kay Boss Rudy? Ayun For the first time, ito lang na pumalakpak ha. Okay, ito si... Bakit may tayo? May pro? May pro? Walang pro dapat dito. Smile natin dito si Smile. Si Smile 2.0. Idol, shoutout ko yung shoutout sa GM ko, sinuporta na ako. Ayun Ayun, sana all. Uy! Ayun Diyos ko mo, kain daw. Yun! Ang sarap nyo. Pinabasa sa inyo kanina. Nabasa nyo naman yung siguro yun. Kuyang udi, kung ano man tanungan, ginagawa ko ito para sa inyo, ayaw ko naman tanungan. Kasi ayaw ko naman tanungan. Ang galing mag-tiktok ng mga to Diyos ko po, kain to. Kaya pala parang mga nagsisigawan yung mga yun Iba talaga yung mga dandex. Yun. Ayun Naglaro yung palaro na yung December rin, Christmas race na to. Walang batang Pinoy, kabataang Pinoy naman kayo. Ito na, kasi nyo naman papagbigyan natin. Kung hindi tayo na... Alam nyo kung... Okay, smell gross me Naku, sumali kami kabisyo. Okay, tuwid. Okay. So, bakbakan na naman tayo. Sino ba na si Ivan? Ano pangalan mo na? Gil Rosario? Ivan ba? Joshua? Lester. Lester. Okay. Okay, so 14 below category tayo. Road bike. So, kailangan natin shoutout siyempre muna si Boss Rudy Padilla. At sa mga nakakasiwa dito sa Silex Aliaga. Yung papuntang Aliaga po yun. So napakarami na naman, sumisigla na naman ang karera dito sa Silex Aliaga siyempre sa pamamagitan ni Boss Rudy Padilla. Siyempre sa pamunuan ng Silex Aliaga dahil Hey, kapatid ko, I love you. talaga pinagbibigyan tayo dito. Yun, mamaya. Okay, so 3 laps tayo. Andito yung mga pambato na Nueva Ecija, Tarlac at Pangasinan. Si Papa Jack, Dexter Lee, DJ Perez, si Jomel de los Reyes, si Ismael Grospe, andito, ayan na, saka si Lester. Umangat ka agad Grabe yung kagad, talagang adik na adik, mga mapupusok. Itong ating mga 14 below, parang dito si Giancarlo Makabata Mapupusok, tumihira itong mga to. Ba't wala si Iba? Ay, patanda na pala si Ruben 15. Ito 14 below, okay. Ang kanilang speed 52 agad. Madiinan, sagaran, baunan. Bakbakan hanggang dulo kaya ito. Hoy, kasali ba kayo? Sali ka? Okay. Si Olsen, sali ka Olsen. Okay, sarap. Okay, so hindi tayo makasingit Tingnan natin yung ating defending champion si Dexter Lee kung may ibubuga ngayon. Dahil iba ang banatan dito, mabibilis, mapupusok. Kailangan ng mahalaga na may maingat para walang madamay.
Kailangan maingat tayong pumibisikleta dahil malayo pa ang ating lalakbayin para matupad ang ating mga pangarap. Hindi pwedeng puro mapusok lang. Kailangan madiskarte at maingat para walang madamay. Ay, sus ko po, kaindo. So, napakakapa ng ating line. Single file. So, ito si Spire Crossway ng 7-Eleven nandito. 2.0. Si Papa Jack pumaling sa kanan. Mukhang magbabanta ito ha. Uy, ang speed nila 56, 55 kilometers per hour. Napakabilis, napakatulad, sagad. Sagad sa buto ang diinan dito. So wala pa rin nakakawala. Meron tayong mga tayo dito from Nueva Vizcaya, from Quirino Province. Yun, good. Shoutout pala dito sa aking cameraman, si Harley Fernandez. Aba! Ito na ang aking idolo, si Dexter Lee from Muay Thai, China. Gali pa ito ng China ha. Si Dexter Lee ang bumabandera dito sa harap. Uy, pumaling sa kanan. Diyos ko po, kaindo. Ang bilis ng banatan. Ito pa yung ibang grupo, medyo naiwanan na. Uy, paisi-isi lang si Jomel dito ha. Sumasayaw-sayaw yung isang yun ha. Sarap. Uy, ito na si Papa Jack. Mukhang gusto ng tumadyak palayo sa grupo. Ay na, bumibig. Sinugis kagad ni Bog Maliti. Sinugis ng GLC. Kinikigan ng Team Tisiklista. Ito na, diinan na naman mga idolo. Sagaran na naman to. Wala talagang gustong makawala. Walang gustong patakasin dito sa ating Velodrome. Gusto yata nila yung bad sprint ha. Si Ismael 2.0. Dito lang yung naka 7-Eleven din. Nakikiramdam kung anong magiging galaw ng ating mga kalaban. Okay. So U-turn. First U-turn. Hoy! Hoy! Yung mga gustong-gusto naman na nabibideo sila. So may mga kumakalas sa likod. Kukuha natin lahat. Sige, dikit! Kahit kulelat kayo, kahit nasa, uy! Magigil si Idolo ah! Parang gustong lumipat ah! Grabe naman yan. Dikit tayo doon! Kalaban mo yung hangin! Banat! Naku, naubusan si 86 ha. Ay, ang ganda ng bike. Pero pa. Okay. Wala pa tayong breakaway. Wala ano. Okay, so wala tayong breakaway. Ang lakas ng hangin no. Grabe. Grabe ang lakas ng hangin. Pero safe namang lumaro dito sa Silex Aliaga. Wala tayong makakasalubong ng mga sasakyan. Pwede ka nga lang lumipad dito para humimati dahil halos 2 kalahating way itong kalsada rito. Buti na lang na pinagbibigyan tayo ng pamaruan ng Silex Central Luzon Link Expressway from Tarlac to Nueva Ecija. Okay, yan, balatan sa harapan. Dexter Lee, hindi nawawala sa harap ha. Talaga nagpapakita ng gilas yata sa akin to ha. Gusto niya rin niyang makapodium ngayon dahil dito ako, dahil nanalo siya hindi ko nabibidyo. Pero sa pagkakataong to ito tayo. Uy, kumikig dito sa kaliwa. Nagasaan namin itong mga katalahiban. Olsen, kasali ka ba dyan? Yan, saan tayo po pwesto ha. Okay, tayo sa kaliwa, dito kami sa kanan. Meron tayong isang breakaway Nakatakas yung ating isang breakaway. Ang kanilang speed 35. Walang gustong tumira Hindi rin kasi pag tumira ka dito mauubusan ka dahil sa lakas ng hangin. Grabe ang lakas ng hangin dito. Sino yan? Mga saka ng Dexter Lee. Sila na nakablake Matibay yata si Dexter Lee ngayon ha. Pang ilang attempt niya na yun.
Pang ilang atake na ni Dexter Lee yun, ha? Ayun, diinan sa harapan, no? Grabe, kahit malakas ang hangin, talagang ubusan dito. Unang mauubusan, kalas. Sa pansitan ka pupulutin, sa kangkungan, ika nga. Hoy, mukhang si Papa Jack, hingal na hingal na. Mukhang kinakapos na ng hangin si Papa Jack. Yan natin. Ito na i-inspire itong mga riders kapag nabibidyo. Ayun, si 7-Eleven. Si 2.0 Ismael Grospe. Ito yung ating idolo, si Dexter Lee. So, meron tayong breakaway, eh. Ito yung ating solo. So, lumalalang siya ng mga 100 meters o 150 meters doon sa ating main peloton. Pero napakahirap manalo kung solo ka lang, ha, dahil napakalakas pa ng hangin. Grabe ang lakas ng hangin dito. Pero mabilis ang takbo niya, 44. Pero kung matatag ka talaga, kaya mo may panalo. Na ito, sagarin mo. Kahit team banayad ka, huwag mong banayarin. Pagkos ito ay din-dinan, sagad-sagarin. Banayad yung kanyang team, pero sumasagad siya. Okay, ito yung sumusunod. Talagang mahirap sumuba. Sa ating main peloton. Umabagal na itong peloton natin, ha. Okay, breakaway natin. Okay, main peloton. Nakakalabang na natin breakaway ng mga 120 meters dito sa ating main peloton. Meron na tayong banayad na pumipidal. Banayad whiskey. Ito si Idolo, mukhang alana. Naubusan na ng gasolina. Reserve. Okay. Action tayo. Okay. Asus ko po, kain daw si Ismael Grospe 2.0, mukhang nagiging 6 to 11 na. Hindi na 7-11, ha. Bigyan tayo doon. Huwag mong naubuhin. Ay, naku po. Medyo naiiba na ang aking salita. Pag nakikita ko, idolo ko to, eh. Si Ismael Grospe 2.0. Hindi kita nyo yung ating peloton. Magtulong-tulong kayo para makadikit kayo doon. Naku, si Papa Jack, ubus na rin. Ito. Naku, si Papa Jack, makarang naging Mama Jack na. Tira kasi ng tira. O yan, hatakin mo si 7-Eleven para makadikit kayo. Okay, ito naman yung ating main peloton. Unti-unti lang nababawasan, unti-unti lang umaatras. Itong ating mga riders, talagang mahirap. Mahirap talagang sabayan ng hangin. Hindi lang kalaban mo yung mga kapwa mo riders, kalaban mo rin yung hangin dito. Side winds, cross winds, head winds. Ito yung ating grupo ulit. Ito yung pinakamatitibay, ha. Wala pang bumabaklas dito. Dexter yan, dito pa rin, no? Team Cabisio, Jomer, umangat na si DJ Perez. Umangat na sa kaliwa si DJ Perez. Sasada si Dexter ito, bukas Carbondra. Sinundan ni Jomer, sinundan ng Cabisio, sinundan ng Team Nueva Ecija, Team GLC. So bumibilis tong grupo na to, ha. Mukhang didikitin na nila yung ating solo breakaway. Talagang mauubusan ka rito dahil napakalakas ng hangin, tapos matindi pang diinan. Sagaran pa kung pumidal, ha. Oy, daming baon tubig ni Dexter Lee. JFC, minum na naman, no. Unleaded ba o premium ang dala-dala nyo? Okay, U-turn, diretso lang, times 2. Okay, U-turn. Maganda laban na mga to, ha. Sige, sagarin mo. Okay, ito yung sumusunod. DJ Perez, umaangat na, oh. Okay, sundan natin itong mga to. Dito ang bakwakan, eh. Sundan mo to. Oh. Marami nang umatras dito. Wala na, 6 to 11 na.
Oy, talagang bantay sarado to si Dexter Lee ha. So may umagwat na tayong dalawang riders, DJ Perez tsaka yung Team Banayad. So naiiwan si Dexter Lee dito. Walang gustong tumulong sa kanya eh. Mukhang bantay sarado tong si Dexter Lee. Yan, umakata si Dexter Lee oh. Eh, ikaw ang pinakamalaki katawan niya. Baka ikaw pa yung hindi makaagwat dito ha. Ayan, dito si Lester. Ano to? Basta si Lester, anak ng Marlboro Torreden. Lester del Rosario, ito. Dexter Lee oh. Lakas ng hangin. 26, 25 lang ang takbo. Napakabagal, baka abutan pa kayo ng last group ha. O ano nangyari idol? Mukhang bumigay ang bisikleta. Naplat. Oy, lumalayo na yung dalawang breakaway ha. Lumalayo 130 meters na ang lamang ng ating breakaway dito sa grupo na to. Tignan natin kung matitikitan pa nila. Ito, maangat tong GLC, sinundan ng Team Radisio. Mukhang maghabol na Jomel de los Reyes. Nagkakaangatan na Dexter Lee, talagang sagad na sagad din ha. Ayaw talagang matalo. Ayaw din pakawalan si Dexter Lee. Pagod na to, mag-ipong ka na. Luwalayo na yung dalawang breakaway. So punta natin yung breakaway mamaya ha. Bantay sarado si Dexter Lee, yung foreigner. Foreigner, apelido niya kasi Lee eh. Sa breakaway. So, punta natin yung breakaway. Pag-muna natin yung breakaway, lumalayo na. Mga 200 meters na. Tuluyan ng lumayo, 300 meters na ang lamang ng ating dalawang breakaway. DJ Perez ng Team RCC and Team Banayad. So itong nakapula kanina pa itong breakaway, inagutan lang ni DJ Perez ha. From Pangasinan ng Nueva Ecija to. Talagang hindi inan na nila, sinagad na para tuluyang makalayo doon sa ating mga peloton. Team Banayad. So ang kanilang speed 45 pero pakon ha. Pasuba. Grabe ang dedikasyon ng dalaw na to. Dahil itong si DJ Perez ay pamangkin ni Dominic Perez. Pagbalik dito, rimatihan na. Ito yung ating main peloton. Lumalamang na yung ating dalawang breakaway ng mga 300 to 400 meters na. Ang lamang ng ating breakaway dito sa ating main peloton. Makakadikit pa kaya ito? Titignan natin ha. Pagbalik ito, rimatihan na. Okay, ito yung ating dalawang breakaway. Mukhang sila na magbabalatan dito ha. Si Harrison at si DJ Perez. So meron pa tayong dito last group. Lahat yan, ibibideo natin yung mga yan para naman may inspirasyon sila. Yun, mga bukas karburador na. Ito, mahabol na itong si Jomel. Uy, Dexter Lee, mukhang nauubusan na. Makakabodium kaya yun. Uy, bumibilis. O yan. So pagbalik rimatihan, naku po yung aking idol mukhang naiwan dito ha. Meron tayong tumakas na dalawa, second group, 2-man second group yun no. So habulin nyo ba, kaya ba yan? So pagbalik rimatihan, umangat na sa kaliwa si Dexter Lee. Sige, bayayo! Sige, tirahin mo, balatan mo, sagarin mo! Hindi ba habol ba? So talaga nagpapakitang gilas tong si Dexter Lee sa akin ha. So madidikitan pa yata na yung ating dalawang second group. O yan, talagang dinidiinan na rin Dexter, dinapaan niya na. Sa laki ba naman ang katawan mo ngayon? Ay, dumidikit pa to. Naku, sige, banat, hindi kasali yung isa dyan. Sige, sundan mo yun. Ay, naku, dumikit pa rin tong grupo ha. So layo, natin dito, lang. Okay, rimatihan na to ha.
Okay, so remate na to. Si Harrison, ito nasa likod ng Team Banayad, DJ Perez ng Team RCC Reptiles. Shoutout pala natin si Boss MD Panguan. Shoutout din siyempre si Boss Gandex, Boss Joe Mendoza, si Boss Gerald Sabado. Yung ating mga daw na shoutout si siyempre pala. Hindi natin dapat kalimutan si Sir Apong Modesto Marcos, nagbigay sa atin ng panggasolina. Shoutout din natin si Boss Rudy Padilla. Sa lahat ng mga tumutulong sa atin, hindi ko na kayo ma-mention lahat. Maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Merry Christmas and Happy New Year. Okay, so last 800 meters to the finish line. Sino kaya dito? Itong taga Pangasinan o itong taga Nueva Ecija? Taga Pangasinan itong nasa likod, pamangkin ni Dominic Perez and si Harrison ng Team Banayad. Magkakarimatayan o magkakabigayan? Sigurado to, rimatayan to. Sigurado nagbabagang rimatayan ang mangyayari dito. Ayan na, bumibilis na, naghihigpit na ng sapatos itong si DJ Perez. Mukhang hindi na tumatrangko, hindi na rin nagpapapalit ito Team Banayad. Talagang ngayon, diskarte yan, nasa pag-uusap na lang nilang dalawa kung sino ang mananalo. Kung magkakarimatayan ba ba, ready na itong si DJ Perez. Last 300 meters to the finish line. Ayun na, bumabagal na itong Team Banayad, nauubusan na. Wala pa tayo sa rimatayan pero nauubusan na. Si Harrison, aangat pa kaya itong si Harrison o iiwanan na ni DJ Perez? Team Banayad versus Team RCC. Last 250 meters to the finish line. Ayun na mga idolo, wag na kayong kukurap, wag na kayong pipigit. Pero nakikita ko hindi na titira itong Team Banayad dahil pagod na sa pagtutako. Last 200 meters to the finish line. Ito na, umangat na sa kanan DJ Perez. Talagang pinagbigyan na ng Team Banayad. So ito, DJ Perez kaya na makakakuha ng ating panalo. Team RCC, pamangalawa Team Banayad. At ang pangatlo, yun ang ating hihintayin. Third place, itong si Harrison ng Team Banayad. Third place, ito ating third place, si Jomel de los Reyes ng Pangasinan. Okay, ito na. Mukhang nagbabagang rimatihan daw. Diyos ko po, mag-iingat kayo ha. Ito na mga idolo, last 300 meters to the finish line. Sino kaya ang unang akad dito? Dito pala magaganap ang nakakahilakbot, nakakapanabit, nervous na rin matayan. Ito na, Dexter Lee, GLC, Team Kabisyon. Nababakuran yung Team Kabisyon sa gitna, hindi makalabas. Nagpapakiramdaman, sa likod tayo sa harap tayo na. Sa likod, ayun na, si Dexter Lee, umangat sa kanan. Ayun na, sige, tignan mo. Ayun na, Dexter Lee, si Lester Padilla, Lester! Dino sa'yo, si Dexter Lee, nasa harapan, kumiging, sa ganda, sabay mo na Team Kabisyon. Dexter Lee, sagutin mo! Ayun na, matatakot pa si Dexter Lee! Team Kabisyon! Natagos kaya ka! Yes, ko ka Indo! Natagos ba? Oh, hindi. Ito, mas nauna. Hindi yan, yun, nawa. Siya? Okay, so si Dexter Lee pa rin. Nagpakitang gilas sa akin. Di ba natagos? Dito sa aming karera, tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at